This is another episode of our cooking vlog. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa ako ng adobong atay with lala. Lala o ito? Ito yung lala. Okay. Lalagay natin. So, hey guys, ito yung ating mga ingredients. Bawang. Sibuyas. Magic sarap. Paminta. Asin. Asukal. Toyo. Suka. At ang ating atay. Ang ating atay. Sasamahan ko na din ng Adidas. Tsaka meron din tayo dito Nike. Ito pala. Wings. Meron pa tayong ang aking favorite, ang heart ng aso. Joke lang. Heart ng ng manok. Tapos ang lala natin. Ang pinaka main ingredients, ang lala. So, i-chop lang natin itong guys, itong ahos. Itong bawang. Magsugod na ako. Kailangan naman aking magsugod kay... Malawas siguro ko ang zone. Hindi ako masaksak. Next, ang ating sibuyas. At sira na ang ating sibuyas. Masarap ang sibuyas pag sira. Sure, ha? So, ating kinain ang ating sibuyas. Adidas. Ang ating wines. Tapos, o kaya nga zone. Parang mahawt. Feeling mo ba kayo? Mahawt kayo ka na sige ukay-ukay ka. Butangan natin ang asin. So, paminta. Pagkita dito. Tama ka sa nagluto. Ito isa kasukad eh. Oh. Ha? Hindi ba? Pinakalas. Hi, good morning.
Iulahin man mo to yung Kaya kapag pa, walang suka, diba? Kasi pati ko siya ng lasang. Pati siya kang sa ba? Langsa. Pakamura siya. So yun guys, tapos na tayo sa ating another food vlog episode, ang ating Adidas Adobo with Lala. So please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for more future videos. Bye-bye!